Good day guys, so this February marks the 4th anniversary of owning this motorcycle. 4 na taon na sa akin doon, GSX 150 guys, and sa loob ng 4 years, kamusta nga ba siya, no? Ano na yung mga napalitan natin pyesa, may mga naging issues ba? At kamusta yung performance niya sa loob ng 4 na taon? Let's go! Okay, warm up. Okay, so nabili ko tong GSX 150 guys last February 2021. Nabili ko siya ng brand new sa Suzuki Guanzon sa Roosevelt Avenue malapit sa Quezon Ave, Quezon City. So ito yung Suzuki Guanzon guys. Dumaan lang ako dito para videoan yung labas nila, no? At para pakita ko sa inyo kung saan ko nabili tong GSX 150 natin. So yun, 4 years ago, dito ko siya nilabas sa Suzuki Guanzon along Roosevelt Avenue malapit sa Quezon Ave. Kung dito kayo galing sa kanan at kung galing kayo sa kaliwa, alam ko sa may Pabalintawak yata yan or dulo, north part ng EDSA. Actually guys, hindi ito ang first option ko doon nung tumitingin ako na ang bagong motor. Ang kino-consider ko na motor ay Gixxer 155, yung FI, at saka Raider FI. Yun yung mga tinitignan ko nung una. Pero yun nga, no, simula nung nakita ko tong GSX-S guys, nagbago yung isip ko. Kumbaga para sa akin ay yung dalawang options ko na Gixxer at saka yung Raider FI ay parang kinumbay nila sa isang motor. Kaya doon nabuo yung desisyon ko guys na mag GSX-S 150 na lang. Okay, so yun nga, no, 4 years old na sa akin tong motor ngayon. At kamusta na nga ba after 4 years? Ano ba yung mga naging issue kung meron? Ano na yung mga napalitan ko, no? So when it comes to reliability guys, wala tayong naging major issue dito sa motor na to, especially sa kanyang makina. And ang napalitan ko dito guys ay yung water pump oil seal. So yun, nagpalitan ko ng water pump oil seal at starter relay. So yun, yung dalawang yun guys sa loob ng 4 na taon, yun pa lang ang napapalitan ko sa motor na to na pwede natin consider na medyo, hindi naman major, no, pero something na dapat tutukan dito sa GSX 150. And yun, so far, after ko mapalitan yun, nawala na yung issue dito sa makina, yung parang sumisipol sa kanyang water pump. At hindi na rin mahirap paanda rin yung motor sa push start after naman mapalitan nung starter relay. So yun, pero right now guys, ang ino-obserba ko naman is yung kanyang ball race at yung kanyang clutch lining. So nararamdaman ko pa lang naman, no, na malapit na, parang malapit na, suspecha ko lang. Pero hindi pa talaga siya nagpapakita ng malalang sintomas. Yung ball race, okay pa naman lumigo yung manibela, wala pa namang kanto at hindi pa siya ganun kaganit, no? And yun nga, bukod sa ball race, ang next na tinatarget kong palitan naman is yung clutch lining. So okay pa naman yung lining nito guys, hindi pa naman siya sliding, maganda pa rin kumapit. Although may mga times lang na kapag hard acceleration or pag talagang binibirit ko siya, mararamdaman mo na may konting pag-slide. Traffic dito pa Katipunan ngayon. Baba tayo dito. Woohoo, may banking. Actually, clutch lining guys, mako-consider natin siya na consumable or part siya ng maintenance talaga. Ngayon kung gaano kabilis or katagal nyo papalitan yung clutch lining ay magdidepende sa paggamit nyo sa motor ninyo, kung paano kayo gumamit ng clutch. So yun guys, speaking of consumable or wearable, share ko naman sa inyo kung ano yung mga pyesa na pinalitan ko na dito na kumbaga ay part naman talaga na maintenance natin, okay? Okay, so number 1 is yung brake pads, harap at likod. Nagpalitan ako nyan. Meron na rin akong video tungkol doon, no, sa pagpalit ng brake pads. At ang napansin ko lang guys doon sa lumang pads, mas pudpod yung front brake pads ko, yung harap, kesa doon sa luma na rear brake pads or kesa doon sa likod. So I guess ang ibig sabihin nun ay mas gumagamit ako ng preno sa harap kesa sa likod. Pero yun nga, sabay na rin natin siya pinalitan. Actually medyo makapal pa siya nung binaklas ko. Hindi pa siya ganun kapudpod sa totoo lang, kahit yung front brake pads. Makikita mo pa yung linya niya. Pero nag-decide na rin ako na it's a good time to replace it na rin, no? Kumbaga part na rin ng PMS natin. Okay, next naman guys is the tires. So nagpalit na rin ako ng gulong. Ang stock tire natin ay IRC Exato. At ganoon din guys, so pinalitan ko siya, medyo makapal pa nga yun
Nagpalit ako ng Pirelli last December 2023. At yun nga, ang gulong kadalasan pinapalitan naman na talaga natin kaagad yan, no? Kahit hindi pa siya ganun kapudpod, kumahanap tayo ng mas magandang quality na gulong, lalo na kung yung stock natin ay medyo hindi maganda yung performance. Pero yung stock naman natin na goma, yung IR6 Sato is okay naman, maganda naman ang performance niya. Medyo hard compound nga lang siya, no? Matigas as compared dito sa Pirelli Diablo Rosso natin. Kaya rin nag-decide ako na palitan na siya ng better tires, kumaga. And yun, of course, yung mga fluids natin, brake fluid, coolant, langis, yan naman yung mga kadalasan na minemaintain dapat natin. Pinapalitan siya periodically. So lahat yun guys, nagpalit na rin ako. Bago na brake fluid ko, bago coolant. Syempre yung langis, no? Kada 4,000 kilometers or kada 4 months nagpapalit ako ng langis. So dito tayo guys sa loob ng UP Diliman. Hinto ba tayo sandali at pakita ko sa inyo yung motor. Okay, dito na muna siguro tayo. Yeah, patay ko muna. Ay, ayan. So yun siya guys, after 4 years, ito na itsura niya ngayon. Medyo madumi nga lang, no? Araw at ulan dito sa amin ngayon, Metro Manila. So yun, I did mention na nagpalit na ako ng tires. Ito na yung Pirelli ngayon, Diablo Rosso. More than 1 year na rin siya. Okay naman, maganda performance lalo sa cornering. Yan, tires, yan, brake pads, bago na yan, likod, pati sa harap. Brake fluid, bago. Coolant sa radiator, bago. May video rin ako tungkol dyan. Langis, oil filter, lahat. So importante rin na updated tayo sa mga PMS natin para sa motor guys, no? Para tumagal siya ng magandang kondisyon. Parang takbong brand new pa rin, kumbaga, no? Ano pa ba? Ito guys, sprocket at kadena ko, stock pa yan. 15 sa harap, 15 teeth, 45 sa likod. Kadena, stock din yan guys. Medyo dumumi lang ulit ngayon, pero lilinisin ko yan baka sa weekend. So yung clutch cable ko, stock pa rin, hindi pa ako nagpapalit. Although nilulubricate ko lang yan, no? Ito nga pala, gagawa ko ng video tungkol doon sa pag-lubricate nitong clutch cable natin. So yan pa rin siya. Original pa rin yan guys. I mean yung stock pa rin yan galing kasa. Ilan na nga ba mileage ko? Tingnan natin. Ayan. So overall guys, ang tinakbo na ng motor nito ay 21,020 kilometers. Yan, sa loob ng 4 na taon. Okay, check din pala natin to guys, yung aking tinidor. Yan, after 4 years, wala pa naman siyang tagas. Although may mga gas-gas na dito, ayan o, mga tama ng bato. Pero wala pang leaks. At makinis pa yung inner tube. Goods na goods pa after 4 years. Okay, yung suspension naman sa likod guys, okay pa din. Wala pang leaks, wala pang alog or wala pang gewang. Okay pa yung mga links sa ilalim. Wala pang issue. Oo nga pala guys, no? Ewan kung kita dyan, pero ang rear shocks natin sa GSX 150 ay Showa. Try ko pa ita sa inyo. Yeah, ewan kung kita nyo yung logo. Pero yun nga, okay pa siya. All in good condition pa ang suspension. Okay, sa mga modifications naman guys, yung mga mods and accessories na nilagay ko na sa motor na to, you can check my other video na lang. So ilalagay ko yung link dyan sa taas para makita nyo yung mga mods na nilagay natin dito sa GSX 150 at kung magkano inabot lahat-lahat. So yun guys, after 4 years of owning this bike, itong GSX 150, I would say na hindi niya ako binigyan ng sakit ng ulo. Wala siyang naging masyadong issue na malaki. Actually wala nga talaga. And if ever makahanap kayo ng second hand nito guys, if naalagaan siya ng maayos at maganda yung kondisyon ng motor, I would highly recommend na you get one. Since pagkaalam ko din guys ay wala ng brand new nito no? Hindi na yata nagre-release ng brand new Suzuki, pero kung makachamba kayo sa mga kasa, baka nag-uubos na stocks, baka meron pa. Pero ang good news guys ay mababa ang kanyang resale value. Hindi ko rin alam kung bakit, pero ang baba. So kung may makakita kayo nagbebenta, at yun nga, kung nasa good condition pa siya, I would highly suggest na kunin nyo guys. Ang pyesa madaling hanapin, marami, nagkalat dyan. Kaha, meron pa rin. Sa kasa makaka-order tayo or from Indonesia. May mga online stores naman na pwedeng pagkuhanan.
And yun nga, nakita nyo naman guys, after 4 years, buhay na buhay pa rin siya. Very reliable with minimal repairs. Nothing major. At talagang may enjoy nyo yung motor. No? Sulit, kumbaga. Ayaw nga pala, meron ako nag-isang issue dito guys. Sa switch ng kanyang hazard, no? Pakita ko sa inyo. So, buksan natin siya. Yan. So, ito yung hazard switch ko. At pag binuksan ko yan, ayan, makita nyo, yung kaliwa lang yung sumisignal. Pero pag pinatay ko yan, binuksan ko ulit. Ayan, tingnan nyo, kanan naman yung sumisignal. So, parang may problema dito sa switch eh. Baka nag-lose contact. Kasi minsan okay naman eh. So, teka. Or pag ginalaw-galaw mo siya, ayun, parang maluwag siya eh. Ayan. Ayan, okay na. Nag-hazard na siya. So, yun pala, no? Sa mga 2020 model, pataas, yung mga naka-hazard na. Hindi ko lang alam kung sa lahat ganon or baka sa akin lang, no? Baka may maluwag lang dito sa hazard switch ko. Eh nagaganyan siya. Pero yan, okay naman ha. Try natin ulit. Patayin ko. Buksan ko ulit. Ayun, wala na naman. Kanan na lang. Pero pag ginalaw-galaw mo siyang ganyan, ayun talaga niya. Ayun. Ayan, bumalik na ulit. So yun pala ang isang issue guys. Dito sa, hindi ko alam kung dito lang yun sa unit ko. Dito sa akin mismo. Pero yun, yung hazard switch niya medyo naglo-lose contact kumbaga. Pero again, nothing major. Hindi siya malaking issue para sa akin ha. So yun nga guys, overall, after 4 years, satisfied pa rin ako dito sa GSX 150 natin. And hopefully, God willing, magawa naman natin siya ng 5 years review next year, no? And confident ako guys na sa tamang maintenance, sa tamang pag-alaga ng motor at tamang paggamit, kaya natin paabutin ng 5 taon ng motor natin ng walang major issue at baka more than 5 years pa nga. So tingnan natin, pero I'm really hoping na hanggang sa maluma itong motor na to, itong GSX 150, ay nasa akin pa rin siya. Or kung magkaroon man ako ng bagong motor ay hindi ko siya ibebenta, kasama pa rin natin siya. Pero tingnan natin, again, God willing, kung ano ang kapalaran na ibigay sa akin ng Panginoon. So yun lang guys, I hope ay naging informative sa inyo itong video na to. And if you are actively searching about this bike tungkol sa GSX 150, I would highly recommend it. I would highly suggest, kahit second hand na makuha ninyo, madali siyang i-maintain, madali siyang ibalik sa kondisyon. Hindi siya magiging sakit ng ulo, kumbaga. So that's all for this video. I hope you like and subscribe. Thank you so much and God bless. Bye-bye. So maraming salamat po kay Madam at kay Kuya Guard. Pinayagan nila mag-video dito sa labas. Actually, ini-invite nila ako mag-video rin sa loob. So baka sa next videos natin guys, pakita ko sa inyo kung ano yung mga lineup ng Suzuki ngayon. So balik tayo dito sa susunod. Tingnan natin kung ano yung mga bago models nila at kung ano yung pinalit nila dito sa GSX 150, no? Well, pagkaalam ko ito, yung Gixxer SF, tsaka yung Gixxer 155. Yan, so comment down below guys if gusto nyo mag-tour tayo dito sa susunod sa kasa ng Suzuki. So that's all. Bye-bye.